Produced by the paraventricular nuclei of the hypothalamus. Supraoptic ba, sir? Supraoptic. Hindi ko dapat toothbrush. Putas. Ay, o, nakuha lang na tayo. Sorry, pasensya na na. Saan yan? Ibutang yun sa oxytocin. Balik siguro to, oxytocin. See, naka-change. Naka-pay siguro. Isa nagka-pay. Iris, lagi mo. Pasensya na guys. Ano yung question na answer? Supra. Answer. ADH supraoptic nuclei of the hypothalamus ha. Kasi malibog ang uban, pag-i ano. Ato na lang sa dito. So, function of... Okay, bago na ako i-discuss in detail the basics of tamang start, ADH or ABP. Ano meaning sa ABP? Same terms lang. So, ang function is to increase water reabsorption. Where does water reabsorption occur? Sakit. Look, Ano meaning sa water reabsorption? Yes, mag-conserve the whole tubig. Ay, sa Which collecting means, ka? sa meaning increase ang water reabsorption. Increase ang ihip or less ang pag-ihip? Less ang pag-ihip. Anti-diuretic hormone. Sa meaning sa diuresis? Pag-ihip, diuresis. So, anti-diuretic, anti-diuresis, anti-ihip. So, nilip ka mag-decrease in urination. Gets? Dapat, what's na itong first ni master? Increase ang ADH, increase ang anti-diuretic hormone, increase ang water reabsorption, increase ang water reabsorption, increase ang urination. Dito na ako discuss kung saan may tagok sa plasma osmolarity and urine osmolarity. Okay, but ang primary stimulus for ADH release, the main reason nga ma-release, nga i-gawa sa ADH is hyperosmolar plasma. Please know, hyperosmolar plasma. Dahil ka-reason nga ma-release ang anti-diuretic hormone. It's either plasma osmolality or intravascular volume. Between the two, plasma osmolality ang main determinant or hyperosmolar na plasma. Later akong i-discuss sa inyong analogy for hyperosmolar plasma. So actions naman ng ADH, natay mga ka-receptor sa ito ang collecting ducts. We have V2 receptor and V1 receptor. Please remember V2 and V1. V2 sa yung function, i-increase niya ang water permeability via the aquaporin 2 of the principal cells of the late distal tubule and the collecting ducts. I-increase niya ang water permeability. Ang V1 naman is restriction of vascular smooth muscle. V1 receptor, restriction. Okay, so let's nakasala ko itong i-visualize kung sa din ang ito. Okay, so this is our nephron. Nephrons are the functional units of which organ gani? The kidney. So, mali yung makita sa kidney. What happens, first lang na i-visualize is how reabsorption occurs. So, from the blood vessel, pabalik sa, from the lumen, from the tubules sa nephron, ibalik nato ang substance, ibalik nato siya sa blood. Mana ito gusto na itabo with reabsorption. And din siya mahitabo ang action ni ADH naman, rin mag-act sa distal convoluted tubule up to the collecting ducts. Anong distal convoluted tubule ang tawag sa yaha? Distant from the glomerulus. Ang proximal naman mas malapit. So distal ang iyang action sa distal and sa collecting ducts. Reabsorption gani. Kasi
Sa means sa reabsorption from the Lumen to tubule back to the circulation. Okay, so this is how ADH acts. Dito siya mag-act sa itong collecting duct, si ADH. Ang gusto natin mahitabo is, ang tubig na nasa ito, ang tubule, gusto natin siya ibalik sa ito ang circulation, ibalik natin sa tubo. Ngayon, dapat hindi natin siya makikip. So, paano natin siya ibalik? Ang atong hypothalamus, via pituitary gland, mag-release of ADH, travel sa ito ang collecting ducts, and then muling with V2 receptor. Sa kanyang function ng V2 receptor, i-increase niya ang water permeability. Nakabind na ang ADH with V2 receptors, iya ang end or ang net effect niya is ang aquaporin 2, mag-imong siya o buslot diri sa ito ang lumen para makaagi ang H2O over water. Wait lang. Okay, so kato nag-bind ang V2 receptor at ADH. Tungod sa ilang pag-bind, ang aquaporin 2 ni-bind po diri nga side para makatabok ang tubig pabalik. Gets ba yun? Kailangan lang natin siya ibalik kasi sa mga stimulus na dito na lang. Nagets ba? Ang action ni ADH. Yes. Okay, so wait lang. Anong kailangan na natin ibalik ang tubig, sir? Sige daw. Sige daw, sir. Anong kailangan natin pag-water reabsorption? In cases of dehydration or in cases na kailangan nyo mag-conserve of tubig. For example, kanang mga tao na sige kikit-kikit, sige diarrhea, di ba dehydrated na sila? So, kailangan nila mag-conserve of tubig. Paano ma-conserve ang tubig? Increase ang release of ADH. Ano yung very complex lang na picture, pero basically same lang gihapon ang nahitabo ADH from our blood vessel or ADH from our plasma combined with V2 receptors sa ato ang collecting ducts. Nakabind na ang V2 receptors, combine na ato ang aquaporin with a drilling apart para makatabok lang ang tubig pabalik, para ma-reabsorb siya. Which means, if dili mo bind ato ang ADH with V2 receptor, dili pod maghimo og kagianan. Simplify lang nato ang mga explanation. Dili makahimo og kagianan ang aquaporin para makatabok ato ang water. Gets ba yun? Yes. Okay, so naatay ko ka scenario 3. If na ang ADH, unsa ang volume of urine excreted? Increase or decrease? Decrease. If na ay ADH, Decrease. volume of urine Decrease. ay ADH, decrease. Anti-diuretic, so decrease lang. Increase ang inyong water absorption. Mas daghan ang tubig nga pabalik sa inyong circulation. How about sa PCAS? No ADH daw. Increase or decrease ang volume of urine excreted? Increase. Increase. Nga naman, walay water reabsorption nila, hindi na magkatipid. Okay, next. Anti-diuretic hormone regulation. Okay, let's discuss muna plasma osmolality bago tama. Balikan na lang ito ang regulation. Okay, kailangan ako mag-gets ninyo with plasma osmolality is that it is a concentration of dissolved particles. Meaning, for example lang naman yan ang plasma. Tapos, steady lang, same lang ang number of solute mo yan. Plasma osmolality. Sa ito ang mga major na solutes na maka-affect sa plasma osmolality, we have sodium, glucose, and BUN.
Assume lang, same lang yung number of solute ka. Basta same lang sila. Malang ito ang basic sa idea, foundation. Kung sa ang difference between decrease ng plasma osmolality and increase ng plasma osmolality. Siya sa ang water level. Which means if decrease ang plasma osmolality, baba ang sorry. If decrease ang plasma osmolality, taas ang tubig. And then if increase ang plasma osmolality, baba ang atong tubig. Ato ang i-explain sir, kasi ang plasma osmolality is the number of solute in relation sa ato ang water. Nagets ba ninyo to? Anong mas taas ang plasma osmolality diri, mas gamay man ang tubig. So in proportion sa the number of solute nga naa diri, i-increase din ato ang plasma osmolality. Nagets ba to? Murag dilutional effect. Diri mas although same lang sila o number of solutes sa both cases same lang number of solutes, pero dili sila same o volume of water, which means if mas itaas ang volume sa imong tubig, baba or increase ang plasma osmolality, baba ang atong plasma osmolality. Increase it increase ng volume sa ato ang water sa atong circulation. But if baba naman ang volume, increase or decrease ang osmolality? So it's just a number of solute in relation sa water level. Mas daghan din ang problem. Asa din ang mas concentrated na lang? Right or left? Right. So more concentrated. More concentrated. If more concentrated siya, increase more ang iyang plasma osmolality, increase iyang plasma osmolality. How about kaning na side? More concentrated or less? Or diluted? Diluted, low ang plasma osmolality. Nagets ba yun? Yes. Okay, murag simple lang sa ito siyang explanation para ma-visualize or ma-analogy lang ito. Para mag-guess naman sa ng plasma osmolality. Okay. Okay. So in the context of sa clinical na setting, basically interchangeable lang daw ang plasma osmolality and plasma osmolality. Ang difference nila is osmolality. Osmolality. Tanaw niya, tama yung spelling natin. Blind yan. Osmolality is kani siya kilograms per solute. Kani ka liter. Larity. Ano lang difference? Sorry. Osmoles per kilogram and osmoles per liter. Kilogram. Osmoles per kilogram or osmoles per liter. Wala yung difference. Kilogram osmolality, liter osmolarity. Larity, liter, R. Gets ba? But okay ba ba kung nagdaluyan lagi mo? Ha? Listen ba itong quiz? Yes, sir. Ha? Ay, mag-quiz mo sa? Lima. Ikaw, Miss Ma? Nakita man niya sa elevator. Okay, so next is kung sa ang response ni ADH if increase or decrease naman ang plasma osmolality. So ito ang drawing for decrease ng plasma osmolality. Mas taas ang water volume or mas baba? Mas taas. Mas taas ang plasma osmolality. Di mo kabalo mo animate pa sa PowerPoint? Hindi ko ito animated na. Sorry. Sige lang, mag-learn lang para sa
ang ato ang plasma osmolarity. Stimulated or suppressed ang ADH release. Increase ang plasma osmolarity. O tanawa, imagine natin yung please guys. Taas ba itong water level na rin? Baba ang ato ang bagong hydration. Uhaw ka. Uhaw na uhaw. Sige, i-analyze. Kailangan mo ang anti-diuretic hormone? Kailangan ba mo nga dili makahigit? Kailangan ba mo i-conserve ang tubig? Yes. Yes or no? Yes. Means increase ang plasma osmolarity, stimulated by siya ang ADH release. Gets ba yun? Sige, in cases na taas ang body hydration, sige pag inom ng tubig. Or every 1 minute, inom ng tubig. Increase na nga ang water level, correct? Daghan kay kag tubig sa imong lawas. Kung saan plasma osmolarity nimo, daghan kay kag tubig sa imong lawas. Kung sa imong plasma osmolarity, increase or decrease? Decrease. Decrease imong plasma osmolarity, which means kung saan mahitabo sa to ang ADH, kailangan pa nimo ang tubig or kailangan nimo iihi ang tubig? Kailangan nimo ipagawas ang tubig kay sobra-sobra na pag ang tubig sa imong lawas. Kasi tawag ganyan ang sobra ng tubig. Bisaya na first. So, unsa ang response sa atong ADH? Stimulated or suppressed? Suppressed. Anong suppressed man? Hindi mo kailangan ng water reabsorption. Kailangan din mo water reabsorption nga na kaya ang tubig. Sakot nakakaano. Sige guys, ato ang imagine nun, ha? Imagine nun nato nag-fasting ang isa ka tao, nag-fasting. Walay inom-inom og tubig. Kung sa ato ang plasma osmolarity. Taas o baba? Ay, start na lang ta sa ato ang water volume sa atong lawas. Taas o baba? Baba lang. Kaya wala tayo inom-inom ng tubig. How about ang atong plasma osmolarity? Taas o baba? Taas ang plasma osmolarity. Nga naman, concentrated or diluted? Concentrated. Concentrated. Ibaba ang tubig. Sige, unsay mahitabo sa level of ADH? Paano mag-respond? Increase hypothalamus ang release or i-decrease ang release? Increase. I-increase para unsay mahitabo? Mag-water reabsorption, ma-conserve ang tubig, dili. Conserve, sir, malamang kay na-water reabsorption man ka. So inana ang mahitabo if uhaw ang tao. How about if sige inom og tubig? Unsa ang ato ang plasma osmolarity first? Wala pa rin ako na-discuss ang urine osmolarity. Dapat didiretso din ako discuss ang urine osmolarity. Okay, balik na lang sa ato ang case nga uhaw. Sige, uhaw ang uhaw ka whole day, ang fasting whole day. Unsa ato ang plasma osmolarity. Sorry, balik sa plasma osmolarity. Taas baba? Taas ato ang plasma osmolarity kay baba ang water level and more concentrated ang mga solutes. Kung sa ang response ni ADH, ma-stimulate siya or ma-suppress? Ma-stimulate para mag-water conservation. Which means, if nag-water conservation ka, mas daghan ba ang tubig na ginaihi or less ang tubig na ginaihi? Less. Wait lang. Kunyari mo ang urine osmolarity. Kunyari mo ang ihi ha. Less mo ginaihi or more? Less. Less na lang. Mo niyang solute. Unsa ang urine osmolarity if o how? Increase or decrease ang osmolarity sa urine? Increase. Increase. Nagets ba? Magkabaliktad ang plasma ang urine. Kasi malipog mo. Ato ang i-explain ha, tulo kasi naryo yung mahitabo. Ayaw sa kayo overthink sa, nahinay ta para nako, kasi sige, first nato is plasma osmolarity during and after ADH response.
before ADH and after ADH. So wala kayo inom-inom ng tubig before ADH. After ADH. Sige, wala kayo inom-inom ng tubig. Baba lang yung mga water level. Kasi yung plasma osmolarity na increase or decrease? Increase. So, unsa ang response ni ADH? I-release or i-suppress siya? I-release. Kailangan na ito ang tubig. Which means, unsa may tabo after na-release ang ADH. Maunsa balik ang ato ang plasma osmolarity. Maunsa siya? Usapa na ang ato ang tubig. Mag-normalize na siya. Mo-increase ang mo-decrease ang ato ang plasma osmolarity. After ADH na before ADH, taas pa yung plasma osmolarity. After na ADH, usapa na siya. Katong times na uhaw ka. Which means, sa ang urine osmolarity, ihi ka ba ng ihi? Patuhaw ka. Ihi ka ba ng ihi? Ihi. Kung saan volume sa urine? Increase or decrease? Decrease. Decrease. Kung saan ang urine osmolarity? Increase. Increase or decrease? Increase. Increase ng atong urine osmolarity. Uhaw Increase. So, unsa ang magkaparehas karon? Magkaparehas ang scenario before. Pero magkabaliktaran ang after ang urine osmolarity. After ADH effect. Before pa man niya ito ang Okay, paano ma-release naman ang ato ang ADH, antidiuretic hormones na ay osmoreceptors sa ato ang hypothalamus na mag-detect if buhaw ka ba or dili. Osmoreceptor. Okay, then, wala lang, para ma-appreciate lang ninyo kung sa atong mga major solutes na makakontribute to plasma osmolarity. We have sodium, glucose, and blood urea nitrogen. Sa ganyan ako ang tawag kay sodium, major determinant of Plasma osmolarity. plasma osmolarity. Siya ang pinakadako mong contribution sa plasma osmolarity. Ihatag na ba niya siya na formula before sa CC1? Familiar. Sure, wala pa rin yun na-encounter yung formula. Pura ba nag-add-add? Okay, remember namin ang formula, ang plasma osmolarity, that's sodium multiplied by 2 plus glucose divided by 18 plus BUN divided by 2.8. And you have your plasma osmolarity after that. Pero dili na siya mag sa exam. Pero dapat kapalo mo for that. Okay, next, regulation of plasma osmolarity. Same lang, kasi nalibog ng mga ligamit o osmolarity, yung ganyan, osmolarity. Interchangeable lang lang sila. Okay, balik ka sa ako ang i-explain na water deprivation. Nag-water deprivation ka guys, saan ang tawaan na water deprived? Uhaw or refreshed? Busog na busog sa tubig. Malamang, water deprivation, uhaw. Kung saan, plasma osmolarity, basta uhaw ang tao. Increase na ang plasma osmolarity. Ma-detect ang kauhaw, ma-detect ang plasma osmolarity. Diba ang main stimulus ng ADH na ilo ka stimulus sa akong i-mention din na. It's either plasma osmolarity or intravascular volume of blood. Pero ang main yun nga makapalilis sa ADH is ang hyperosmolar plasma, increase ng plasma osmolarity. So, increase ng plasma osmolarity, ma-detect siya sa anterior osmoreceptors na nasa anterior hypothalamus. So, ang response is, i-increase niya ang secretion ng ADH, ikan sa posterior pituitary, i-release ang ADH. Anong galing kailangan nato i-release ang ADH? Ang effect niya is para mag-water reabsorption. Pero ano kailangan nato mag-water reabsorption?
Unsa tong kailangan mo aton sa plasma osmolality di ay? Kailangan natin since taas ang atong plasma osmolality. Pag taas ang plasma osmolality, mo ba natong gusto? Oo, di na ito gusto ng taas ang plasma osmolality. So kailangan natin siya i-normalize. Kailangan natin siya pababaan. So para mababa ang plasma osmolality, unsa atong i-release? Ang antidiuretic hormone. Ang effect naman ng antidiuretic hormone is water reabsorption. After na mag-water reabsorption, mag-increase ang water permeability, mag-act ng EDH sa collecting tubules or asa pa gani pwede mag-act ay tubules collecting ducts, asa gani mag-act pa aside sa collecting duct ang ato ang EDH. Distal convoluted tubule. Mag-act siya dito sa EDH sa what receptors? V2, V1. V2. V2. Sa effect ni V2? Increase permeability. Increase water permeability via aquaculling. Ang V1, unsa iyang effect? V1, action ni V1. Constriction. Kasi kalibog mo sa action ni V2 o V1. V2, balik ka. Unsa iyang effect? Or action? Water permeability. Increase water permeability. V1, Construction. so increases ang ADH gikan sa posterior pituitary moadto sa shorang distal convoluted tubule and collecting ducts para increase ang water permeability. If increase ang atong water permeability, makabalik na ba ang tubig from your collecting ducts nga dapat ihi unta, makabalik na ba siya sa atong circulation? Yes. Decrease naman ang water permeability sa atong late distal convoluted tubule and collecting ducts. Yes. Makabalik dili. Balik. Makabalik na siya kay more permeable naman. Kasi meaning sa more permeable. Mas malusot. Alright. So, increase na ang atong water reabsorption in this case. Pag increase na ang water reabsorption, maunsa ang osmolality ni urine? Increase or decrease? Increase. Anong increase man? Sa kaya ang mga imong ihianan? Increase or decrease? Gamay ang water. Ay, gamay ang water. Increase ang plasma osmolality. Nag-release ta og ADH. Makaihi ka or dili? Ha? Dili. I mean, makaihi pa gihapon ka. Pero less na lang. Sorry. Mali na ang mga terms. So less na lang yung ihian nga scenario. Ang volume sa inyong kinaihi, malamang less good. Pero ang inyong urine osmolarity, increase or decrease? Less na ng volume. Na-remember ba ninyo pa akong drawing? Yes. Sa mga tamo, basta o less na higit. Tangka mag-yak na higit. Good. Increase yan para ang plasma osmolarity. Nagkatsan man sila in relation to the water level. Pag inani ang case, increase ang plasma osmolarity nila. Decrease. Increase or decrease? Decrease. Decrease na. Ayun yun na gusto ko malibog mo. So after that, ang net effect niya ni ADH is mo-decrease ang plasma osmolality na imong normal. Nag-gets pa yun? Yes. Uy! Yes. Nag-gets ba yun? Bantay lang. Nagpapit yung mga analysis sa itong exam. Hello. Nga nung pa? Isa? Ikaw now. Dito down? Wait. Alat. Asis. Ay, halpit lang. Kabalo pa sa reason na naman. Kasi mahalimta na ito niya sa next part. Okay, water intake. Water, ganiha, ang ita ko was water deprivation. How? Karon water intake. Natinong na ka tubig. Busog na busog sa tubig. Kung saan ang plasma osmolality first? Decrease. Decrease ang plasma osmolality. Asa dili ang scenario na to? Left or right? Left. Lagi na po tubig. Okay, decide sa mo. Left or right? Left. Left. Anong left na? Lagi na po tubig. Taas ang water volume. Bahala, huwag mo sa kanagdagan yung solute dira. Daghan na, dilute na. Nagets ba yun? Ibaba ang atong plasma osmolality. Pagbaba ko na itong plasma osmolality, dili ko ta gusto. Gusto naman ko na ito is normal. Dili ta gusto increase kayo, dili ko ta gusto decrease kayo. Gusto na normal lang. Sige, so
ma-inhibit ang osmoreceptor sa anterior hypothalamus. Kaya nga naman, kailangan ba nimo ang ADH ani dili? Dili. Di na nimo kailangan mag-conserve of water. Kaya sobra naman ka sa tubig. Di na nimo kailangan mag-preserve. Di na nimo kailangan mag-water reabsorption. Sobra ka naman. I-release na lang ito nimo ang tubig na sobra. So, mag-decrease ang secretion ni ADH from the posterior pituitary. Maunsa ang water permeability naman sa late distal and collecting ducts na ito. Ma-increase ang permeability, ma-increase ang water permeability or ma-decrease ang water permeability. Decrease. Wala kay ADH nga di-release. Decrease ang ADH nga di-release. Increase or decrease ang water permeability? Decrease. Decrease. Mag-decrease ang water reabsorption or mag-increase ang water reabsorption? Decrease. Mag-decrease. Kaya decrease pa rin yung ADH, which means ang ADH pala is proportional to ang water permeability And water and water reabsorption. Kasi ang makita po mga kayo, the more na water permeable, the more pagka maka-reabsorb. Gets ba yun? Tingnan ninyo guys ang gets kayo. Imagine tao, like kapag nga na, ipuksan din ako ng mga sagot mo. So increase water permeability, increase to ang water reabsorption. If increase ang atang water reabsorption, busog na siya sa tubig. So kanina yung case kay example ang din natin yung sa relationship ni ADH and water permeability. So balik na ta sa increased water intake, sige ginom og tubig. Magsige kang ihi ani or dili? Sige. Kung sa ganyan ato ang plasma osmolality sa first, decrease or increase? Increase. Decrease first atong plasma osmolality sa sige nimo inom og tubig. If wala na ni ang ADH, kaya wala naman ka ng water, nag-conserve of water, more ihi ang na-release na, or the more na ka na makaihi. Which means maunsa balik ang ato ang plasma osmolality. Mag-normalize dili. Mag-normalize siya, increase siya ang ato ang plasma osmolality dapat. So ang ato ang urine, mas daghan tao ginaihi or mas gamay? Mas daghan. Sa ang urine osmolality? Decrease or increase? Decrease. Decrease. Ang volume sa itong ginaihi ani. Sige, malamang kay sige ihi sir. Kung sa ang volume, increase or decrease? Increase. Increase ang ato ang urine volume. So ang net effect is mag-increase ang plasma osmolality para mag-normalize. Nag-guess kayo? Yes, sir. Dapat ano to height na gano'n. Kasi nang ano sa water, like Start na delay. Water dehydration. Or how? Okay. Unsa ang plasma osmolality first? O how ka? Increase. Increase ang plasma osmolality. Mas-stimulate or mas-stimulate or mas-suppress ang release of antidiuretic hormone? Stimulate. Stimulate. Kailangan mo mag-water reabsorption or delay? Kailangan. Ano man? Wala na kay tubig. Kasi mga explanation. Okay, so i-increase dapat nato ang ADH. Kaya kung hawak ka, dapat ma-conserve ka tubig. Kung sa effect, if mag-increase ang ADH. Kung sa ang water permeability sa late Increase. and sa ito ang collecting ducts. Increase or decrease? Increase. Mag-increase. Ang water permeability. Now, spell out na natin. Review na lang. If increase ang water permeability, mag-increase ang reabsorption, mag-decrease ang water reabsorption. Increase. Water reabsorption, increase or decrease? Increase. Nasa na nagpuntahan na nga break? Makasulod ang tubig or dili? Makasulod. More water reabsorption. Ay, hindi nyo dahil yung answer mo. Mamuntahan na lang yung kaduhakin. Sure ba, sir? Sure, sir. How about ang urine osmolality? Urine ha, urine. Increase or decrease? Increase. Naman na lang nato ang urine volume. Okay, mas daghan pa ginaihi or less na lang? Less. Ha? Less. Pag mo sure, less na lang mo ha?
ginaihi. If less na lang ang ginaihi, maunsa ang urine. Osmolarity. Increase. Mag-increase na ako ang urine osmolarity. How about sa ito ang plasma osmolarity? After na react ni pH, maunsa itong plasma osmolarity? Ha? Magbaba ang taas. Ganihan taas siya kung buhaw ka. I-act na karon ang EDH sa imuhang distal convoluted tubule and sa imuhang collecting ducts. Ang imuhang urine volume, ibaba na ang urine volume. Kay more naman ka na-conserve ang tubig, so less na lang yung ginaihi. Naon sa imuhang urine osmolarity, itaas. Naon sa ang plasma osmolarity after distal decrease na yung plasma osmolarity para mahimong normal. Para ma-normalize. Gets ba? Sige, what if mag-water intake? Kung iinom ka tubig. Water intake. Sige, inom mo tubig. Nurutin mo ang sa kagalon nga aqua plus. Ano may galon nga aqua plus? Ilan mo na problema? Okay, so mga saan ba ang plasma osmolarity? Sige, tabi mo ang tubig. Ha? Decrease. Decrease ang plasma osmolarity. Kailangan ay kasubig din na inom. Malilute ang solutes. Less concentrated, more concentrated. Less. Yes, diluted din, sir. So, kung sa dapat ang atong ADH, ma-stimulate, ma-suppress. Suppress. Ma-suppress siya. Kailangan ba niyo mag-water reabsorption or delay? Ano din yung kailangan mag-water reabsorption? Tubig. Kailangan kayo ng tubig. Hindi mo laksaw. Hindi na nyo kailangan. Pag-ili na, ay pag sobra na gani, pag sobra-sobra na, pag-ili na nyo kailangan, let go. Okay, maunsa ka may ADH. Baba. If may baba na ang ang ADH, maunsa ang water permeability sa lake? Decrease. Sa distal ang water permeability sa ito ang distal convoluted tubule. How about ang water reabsorption? Decrease. Decrease ang atong water reabsorption. Saan siya naging ako? Spell out na, pero dito bumigo sa blackboard. Ay, blackboard, whiteboard. Sorry. Ang panday ng blackboard. Sa mga chalk. How about ang urine volume nato? Mas daghan ka ginaihi, mas less. Alamang, sige mo kaginom-inom. Mas daghan ka ginaihi. If mas daghan ang imong ginaihi, diluted or concentrated ang urine. Diluted meaning increase or decrease na ato ang urine osmolarity. Decrease. Sa Decrease. decrease na ato ang urine osmolarity. Ano ba yung decrease? Diluted. And then, ang net effect or after. Kasi may itabo sa atong plasma osmolarity after, increase or decrease? Increase. Mag-increase na siya. Ano mag-increase siya? Mahimo na siya normal after. Kagikan sa baba na plasma osmolarity, i-increase na to siya until mag-normal. Delay, taas ang plasma osmolarity, i-decrease na to siya para mag-normal. Nag-gets ba? Yes, sir. Sige. So, wala na ito ang marag. Ay, sorry. Kasi ito na iris. Urine osmolarity is equal to kaya mo niya bilang picture ha, kaya kasi ka dili niya ako sa dyan. Okay. Okay na, pwede na. Kasi mga palamubog na ito dili. Ha? Sige, next. Pansinin niyo sa next daw pag sino mo kino. Just to din mo. Diba talaga sa? Bago lang tingin. Joke. Okay, pansinin niyo ng mga palamubog. Mga sa mga kamo. Ayaw, makati. Nagainom man dun mo. Magsiging pangigil.
ADH pag kung nainom kung alcohol. Ano sa yung ADH? Ano? Increase or decrease? Increase. Decrease, baba. Pwede yun tayo mag-explain. Decrease. Kasi yung ADH, ani? Increase, decrease. Mag-share lang din ka. Sige, decrease. Kung siguro okay, di ba? Alam? Sure na dyan, ani? Ating na Okay, next is another stimulus of ADH release is intravascular volume. Ang main stimulus for release of ADH kung sa gani, dapat din ninyo malimtan Plasma, Osmolality. hyperosmolar plasma to be more specific. Osmolality or osmolarity? Okay lang, interchangeable. Wala siya dito. Siya diri dahil. Okay, so next is intravascular volume naman. Kasi may tabo is increase or decrease ang ato ang intravascular volume and kung saan response may ADH. Low pressure volume receptors nasa ang right atrium and pulmonary venous system. Ang high pressure arterial receptors naman nasa carotid sinus and aortic artery. Ayaw na nang i-memorize ang mga bagay receptors. Ato alam, Sir, wala sa... ay oh, Wala sa PPT. wala sa PPT, kaya wala sa exam. Basta kailangan ko niya masabtan na duha ang stimulus ni ADH, ang plasma osmolality and intravascular volume. So, increase na nato ang intravascular volume. And decrease na nato ang intravascular volume. Increase na nato ang intravascular volume. Kung saan response ng ADH, simple analysis lang. Kung sa dapat ang response ni ADH aning na case. Increase ang intravascular volume. Daghan tayo o tubig sa imong circulation. Decrease. Decrease. Imagine na sa. Decrease, Decrease, di ba? Tubig. Paihim. Decrease. Mag? Decrease. Decrease. Dagat. How about if decrease naman ang intravascular volume? Increase. Kailangan mo i-conserve ang tubig? Increase. Simple lang. Huwag na natin i-complicate. Ganun lang. Gets? Yes, sir. Ang drawing mo kanina, mas nasabot ka sa drawing. So pag mag-increase ang reabsorption, mag-increase ang blood volume, balik. Yeah? Increase ang, paano ganyan mag-increase ang water reabsorption? I-increase ang ADH release. Wait lang. So inani ang case ha, if sa intravascular volume, increase ang ADH, increase ang ato ang water reabsorption. The more water na ma-reabsorb, ang sa blood volume mag-increase or decrease? Alam mo, mag-increase sir. The more na mag-increase ang ato ang blood volume, the more na mag-increase ang blood pressure. Taas ang BP. Kasi mataas ang BP din. Mo si Clyde, nakita na niya pinatutulog na niyo. Kasi pala ako kung si Clyde. Si Clyde, super Si sir. Clyde. Si Clyde, sir. Pwede makatansin. Ha? Sige, Clyde. Okay, so next is, okay, muna kong hihingin ganina, secretion of antidiuretic hormone is more sensitive to changes in osmolality than to changes in intravascular volume. That is why wala na naman yung discuss in depth in intravascular volume. Basta mag-guess lang niya siya. So, mag-focus mo sa osmolality. Ang osmolality ang mas maka-affect sa ang release of antidiuretic hormone or regulation ng antidiuretic hormone. Gets ba? So, unsa, balik ko na ako, unsa ang main stimulus for ADH release? Plasma osmolality. Ako mas specific pa dyan ang term. Hyperosmolar plasma. Kasi meaning pag hyperosmolar ang plasma, high or low ang plasma osmolality. Alam mo sa hyper na high ang plasma osmolality. Ha? Pag high ang
EDH? Increase. Stimulate. Increase, decrease. Increase. Increase. O, yun yung qualification. Okay, so next is you have Ano ganito? diabetes insipidus versus diabetes mellitus. Kailangan sila i-differentiate. 15 or 11? Diabetes mellitus, if tama ko ha, ang meaning sa mellitus is tamis or sweet. Ang meaning naman sa insipidus is malabnaw or kasi na sa Bisaya ka na marag may lasa. Lapsaw. Lasaw, nakakilala. Basta walay lasa. Wala ha? Insipidus. Wala yung meaning sa insipidus. Labas. Labas. Sa? Labas daw, sir. Labas? No, fresh. Parang labas. Ay, ano ba? Fresh from the Fresh, sea. marag isda, mga labas. Wala, namula ang katawa. Okay. So, balik ka. Bayad sa atwasang differentiate ang atong diabetes mellitus and diabetes insipidus. Kung sa difference nilang duha, nasa deficiency. Ang diabetes mellitus, unsa ang hormone na kulang niya? Insulin na hormone ang kulang niya. Diabetes insipidus naman, wala siya ADH. Kulang siya sa ADH. Dahil ninyo kalimutin. Kung sa meaning, baba ang atong insulin. Kung sa effect sa glucose, baba ang insulin, mount ang glucose. Kulang ang ADH. Kung sa ang water reabsorption, increase or decrease? Decrease. Decrease ang water reabsorption. Maunsa ang volume of urine. Kaya wala kay ADH. Nagamay lang yung ADH. Increase or decrease? Increase. Increase ang imong makiking aning diabetes insipidus. Although both cases, polyuric. Magsigit ihi-ihi. Di ba diabetes mellitus, polyuria? Sige ihi. Diabetes insipidus, magsigit pong ihi. Kung sa difference nila, nasa specific gravity. I-remember ninyo ha, both sila sige ihi. Ang difference nila nasa specific gravity. Kaya naman, ang specific gravity ni diabetes mellitus, mas taas. Nganong mas taas man? Nganong mas taas man? Sa ito ang major determinants gani of plasma osmolality? Kung sa mga sulyot? Sodium. Plasma osmolality. Kung sa mga sulyot to? Sodium. Tulog ko sila. Major. Sodium ang major, followed by glucose, and then UN. So meaning, sa diabetes mellitus, diabetes mellitus increase ang glucose, di ba? Magawa sila sa urine, dili? Glucose. May ma-surpass ba ang renal threshold? Sa amount ay sa level of yes, malampas ka sa renal threshold. Ano sa renal threshold? Okay, so na like allowable amount of glucose at ang circulation. Mana renal threshold. Pag mosobra ka sa renal threshold, mosobra ka sa amount of let's say glucose. Mosobra ka sa amount of glucose na dapat lang or normal, iihi na siya sa lawas. Diabetes mellitus, maihi nimo ang glucose dili. Maihi nimo ang glucose. Ngano maihi man ang glucose? Sobra na mo ka glucose sa imong circulation. Agets ba yun? Which means the more glucose nga imong sige, the more ka nagsigigihi, concentrated mong urine or not. Concentrate. Ay, dili. The more. Sa kanya glucose ginagawas, guys. Concentrated. Pag hinahinay lang tag-analyze, I know, hindi makasabay ka na. That is why, hinahinay lang tag-analyze. Sige. Hyperglycemic ka, diabetes mellitus, nga naman kay babae mo ang insulin, kulang kang insulin. Pagdagan ka. Sobra-sobra ang katamis sa imong dugo. Kailangan pati mong glucose dili. Dili. Pabili na lagi kailangan ilabay. Ilabay na siya sa ihi. The more nga ginaihi mo ang glucose, daghan po ang volume of urine nga imong ginaihi. Concentrated ba or diluted ang urine after? Concentrated. Concentrated.
Kaya daghan ng glucose ni gawas. That is why mas taas ang specific gravity sa ato ang diabetes mellitus. Gets ba guys? Diabetes insipidus, sige kang ihi. Sige kang ihi sa diabetes insipidus. Naabay change sa ato ang solute concentration. Nagpagawas ba kagpaskatan ng sodium? Nagpagawas ba kagpaskatan ng glucose BUN? Sa diabetes insipidus, wala may problema sa ilang level. Mas daghan lang imong ginaihi, which means kung sa ilang specific kung sa ang urine, diluted or concentrated? Diluted. Kung sa imong specific gravity? Aba yung specific gravity. On ang main difference ni diabetes mellitus and diabetes insipidus. Nga na-ask po last March na healthy. So ayan yung kalimti. Ang difference ni diabetes mellitus and insipidus. Naalam ilang difference sa specific gravity. Kinsa mas taas ang specific gravity? Mellitus or insipidus? Mellitus. Kaya increased ang glucose. How about sa insipidus? How about sa specific gravity ni insipidus? High or low? Low. Ano naman? Concentrated ba or diluted ang urine? Diluted naman. Okay, by the way, either decrease, ang problem naman sa insulin is, ay sa diabetes mellitus, either decrease ang insulin or decrease ang function ng insulin. Sige, kung sa nga type of diabetes, ang na ay decrease sa production ng insulin. Type 1. Decrease production. Type 1. Autoimmune ni siya. 1. Type 1. Kinsa ang adult onset? Type 2. Ang type 1 is mag-start siya pagkabata. What about ang decrease ang response to insulin? Meaning resistant to insulin ang ang lawas. Maski na ay insulin gina-produce, dili maminaw ng cells. Dili kaya masulod ang glucose, maski ni-act na sa receptor ang atong insulin. Kung saan siya na type 1 or 2? Type 2. Kasi mas common, type 1, 2. Sa diabetes insipidus naman, doon siya ka-types. We have central or neurogenic and nephrogenic. Sa difference, ang neurogenic and nephrogenic. Kailangan niyo remember guys. Neurogenic, neuro. Ang problem, na kay hypothalamus. Ang problem, nasa brain. Hindi mag-synthesize si hypothalamus o ADH or kulang iyang ginabuhat. How about sa nephrogenic? Nephron, nephrology, kidney. Mag-produce ba rin ng ADH yung kidney? Mag-produce dili. Pero kay kidney mo up na ito ang ADH, which means, in this case, if nephrogenic, increase yung ADH, pero dili maminaw ito ang distal convoluted tubule and collecting ducts. Dili maminaw ang kidney. Mag-water reabsorption or dili? Dili. Kasi kaya siya maminaw. Sige, ito ang i-discuss sa isa balik. Neurogenic. Kung saan problem sa neurogenic? Hypothalamus. Mag-produce si hypothalamus or dili o ADH? Dili siya makaproduce of ADH. Kung saan water reabsorption? Increase or decrease? Decrease malamang sir. Kaya wala na ganit ka ADH i-produce. Gets ba? Ang problem, ang cause, it could be pituitary tumor, rheumatic injury, autoimmune, or idiopathic. Usually, no, basta mga tumor, ganyan problem. Or pituitary tumor. Ang effect niya is sa production. Basta mga tumor. Next is nephrogenic naman. Nephrogenic. Kung saan ang ADH rin? Normal, decrease, or increase? Decrease. Kung saan ang ADH level sa nephrogenic? Okay, balik na sa neurogenic. Kung saan ang ADH level? Normal, increase, or decrease? Decrease. Kaya wala mo kayo gina-produce. Nephrogenic, normal, increase, or decrease ang ADH? Increase, hindi na maminaw. Hindi na siya maminaw. Increase.
Sa answer? Normal. Normal. Pero siya ba ito? Normal ang hypothalamus. Okay. Nephrogenic. Ang Kidney ang may mali. problema. Okay na ang imuhang ginaproduce ng ADH. Tama lang ang level. Si kidney lang ang hindi maginaw. Asam din, kung saan nasa kidney gani, ang distal convoluted tubule and ang collecting ducts nasa nephron. Nasa sila sa kidney. Hindi siya maginaw sa ADH. Ha? Nagets ba yun? Hindi siya ma-respond to ADH. O failure of the kidney to respond to ADH. That's nephrogenic. Nagets ang difference in neuro and nephro? Kung saan level of ADH sa neurogenic? Diabetes insipidus? Decrease, increase. How about sa nephrogenic? Increase or decrease? Normal lang. How about ang watery absorption sa nephrogenic? Diabetes insipidus? How about sa neurogenic? Ay, neurogenic, nephrogenic? Same lang sila. Same lang. Same lang ang Decrease sila, neurogenic reabsorption. and nephrogenic sa watery absorption. Both sila decrease. Okay, both sila na ay problem with sa hormone. Both sila na ay problem with ADH. So, gets ba tayo? Gets ba guys? Okay, so let's discuss the laboratory tests. Pero paspas na lang yun because na-explain na ako ganyan ang gist or ang theory gamay. So, natin mga ka-tests, we have water deprivation test and response to exogenous ADP or ADH. Okay, let's start with water deprivation test. Water deprivation test, ang ato ang i-perform to screen for diabetes insipidus. Screening test, ang water deprivation test. Which means, kaya mo mag-differentiate diri o diabetes, kaya mo diri mag-differentiate o neurogenic versus nephrogenic? Kaya dili. Sa water deprivation, kaya dili mag-differentiate? Dili. Dili kayo mag-differentiate diri. Screening lang sa ta. So ito screening for growth hormone excess or deficiency. Insulit lang. Growth factor 1 assay. IGF-1 assay. How about ang gold standard na to for growth hormone excess? Diagnosing growth hormone. GTT. Sa? Oral glucose tolerance test. How about deficiency? Growth hormone Insulit lang. sa associated na mga diseases with oxytocin excess and deficiency? Kalakariya lang. Katong sige, gasa ako. Sure kayo dyan? Ay, prolactin. Oxytocin. Ay, oxytocin. Ay, wala tayo, sir. Wala kayo problem with oxytocin, guys. Prolactin pang galacturea. Sorry naman. Okay, so let's discuss na water deprivation test. Ganiha na, explain na nato. Normally, sa normal na tao, ang normal na tao na nakuhaw, kailangan niya ADH dili. Kailangan niya ADH. Ano kailangan niya ADH? Kailangan niya mag-water absorption or not? Kailangan niya mag-conserve ng tubig or not? Kailangan niya makaihi or not? Dili. So, increase ang ADH sa normal na tao if uhaw. If uhaw, ginag-isa na ako, okay lang ba? Or dapat English? Plasma osmolality after water deprivation. Increase or decrease? After. Anong baba ang ato ang plasma osmolality? Siya naman sa less concentrate. Diluted. Na-release na ADH. Taas ng Taas water. Reanalyze guys. Taas ng water. After water deprivation, sa plasma osmolality, increase or decrease? Bukas sa exam, kaning atin. Decrease. Decrease. Magbaba. Decrease. Magbaba, anong magbaba? Na-release na niyo ang ADH. Guys, na-release na niyo ang ADH. Nag-water reabsorption na ka. Maunsa ang plasma osmolality after water reabsorption. Baba na. Para mag-normalize. Pero ang urine, nag-ihi ba ka o daghan yung volume? Yes or no? Wala. Less lang yung urine volume. Which means, kung sa yung urine osmolality, increase or decrease?
Unsa? Increase. Concentrated yung urine. Nagets ba yun? Subok ba? Yes. Ha? Diabetes insipidus naman. Ato ang imaginon. ADH level, increase or decrease? Decrease. Either neurogenic or nephrogenic, high problem with antidiuretic hormones. Which means baba yung ADH, regardless if nephrogenic or neurogenic. Plasma osmolality naman, baba yung mga ADH, nag-water reabsorption ba ka or wala? Wala. Musaka or mababa ang plasma osmolality? Masaka. Masaka. Mataas o mababa? Mataas. Mataas o mababa ang plasma osmolality? Wala ADH. So di ma-reabsorb sa gamay. So mababa sir, mababa. Mababa lagi sir. Ay, mababa. Mataas. Ay, mataas. Maritin. Nakita ko muna mataas. Wala ADH. So kami ang tubig. So mataas Oo, siya. gani. Mataas gani lang. Ano dito ang favorite imagine niya na drawing? Mag-drawing na dyan sa exam dyan. Unsa ang problem sa diabetes insipidus? Increase or baba ang ADH? Baba. Baba ang ADH. Unsa ang water reabsorption? Increase or Baba. decrease? Baba. Baba ang water reabsorption. Taas Wala. Unsa ang atong plasma osmolality? Baba ang water reabsorption. Baba ang water ang volume or ang tubig sa ato ang circulation. Baba or taas? Baba. Anong baba man? ADH wala. Wala yung water reabsorption sir sa baba. Concentrated diluted. Concentrated. Increase ang plasma osmolality dili. Increase. Mas daghan ka ginaihi or dili? Gamay. Mas daghan ka ginaihi mas gamay. Daghan. Quiet. Anti-diuretic hormone, anti-ihi hormone. Wala kay anti-ihi. Wala man eh. So taas. Makaihi ka or dili? Daghan. Makaihi or dili? Makaihi. Unsa ang volume sa ihi? Increase na ako ang urine. Unsa ang urine osmolality? Baba. Baba. Nagets ba? Okay ka, dili mo gawas ang table sa exam. Pero i-analyze mo din yung situation. So, dapat pagluto mo analyze ang situation. Nagets ba guys? Ha? Yes. Sige ha? Okay, so ito ang imagine nun. Sa normal na tao, balik ako sa normal na tao. Normal na tao, uhaw. Kaya water deprivation man ang test. Saan yung water deprivation? Screening test lang for what? Diabetes insipidus. Pero dili pa tama ka-differentiate gamit niya na test between neurogenic and nephrogenic. Sa difference ng neuro and nephro? Ang neuro na ay problem with Hypothalamus. neuro, hypothalamus. Nephro, Knee. nasa kidney ang problem. Okay, sa normal na tao, nauhaw, ipa-fasting mo siya, wala ipainom ng tubig. Unsa ang iyahang plasma osmolality? First lang, before ang action ni ADH. Taas o baba ang plasma osmolality? Uhaw? Uhaw ng uhaw tao. Taas o baba ang plasma osmolality? Marang duda mo gusto sa inyo mga answer. Mamatanan ako kaduha kay marang change niyo yung answer. Taas o baba? Which means, kung sa dapat ang ADH, niya action. Saka siya mo baba. Kailangan mo mag-water absorption or not? Kailangan. Plasma osmolality after na ni-up ng ADH, mo baba mo taas? Baba. Ano mo baba man? Plasma osmolality? Normal. Na, kuha ng ADH na. Na-resolve na.
Okay, after Ana, di ba ba, ang plus osmolality, kung sa itong urine osmolality, increase or decrease? Mas lakang ka pinag-ihit, Increase. the more na pinarelease ang ADH. The more na pinarelease ang ADH, the more baka na makaihit. Yes or no? No. No, antay-ihit lang ni sir. So, increase din ang urine osmolality. Baliktad na nato ang drawing ron. For one man atong first law for water deprivation. Ay for ano for diabetes insipidus. Gamay ra. Taganto ginahihit. Nagets ba? Kailangan ko kay ano? Ay, familiarize natin yung sarili natin guys na ay para dili klaro, chat na lang sa group chat para i-explain ako. Okay, next is muna ang differentiating test between neurogenic and nephrogenic. Ang tawag is exogenous ADH administration. Study kanina, buwas ko din sa exam. Dili ang table, ang mga situation. Usually, ang mga problems, nabasa naman sa exam about hormones, mga situation. Okay, exogenous ADH administration or ADH analog, yung mga ginarelease. Ay, yung ginarelease, yung mga gina-administer. Sa examples, ADH analog at desmopressin. Kasi meaning sa ADH analog, kanamurag ADH yung action. Ginaminin yung action ng ADH. So, question. If nagturo ka o exogenous ADH, unsa ang response sa plasma osmolality after ng ADH? Mag-water reabsorption or not? Mag-water reabsorption or not? Yes. Unsa ang plasma osmolality gamit? Mag-water reabsorption? Mubaba? Mataas? Mubaba. Ano mubaba? ADH. Unsa ang urine osmolality? Nag-ADH man, mag-ihi ba ka or dili? Nag-administer to ADH and yung case sa normal. Normal na tao. Kung saan urine osmolality, increase or decrease? Increase ng urine osmolality kahit hindi mag-become ihi. More concentrated yung ihi na time. Sige, so between neurogenic and nephrogenic, paano natin siya i-differentiate? Ang neurogenic, similar lang yung response sa normal. Nga naman sir, neurogenic, kung sa'yo problem sa neurogenic? Hypothalamus. Nag-create ka o ADH? Wala. Which means, if magturok na o ADH sa imuha, mag-normalize ka or not? Mag-normalize. Ang problem naman with nephrogenic, magturok ka o ADH, mag-normalize ka or not? Sa nephrogenic, ano dili ka mag-normalize? Ilipansin sa kidney. Ang problem mismo is ang kidney. Ang problem mismo is with the nephron or sa distal convoluted tubule and sa collecting ducts. Nagets ba? Yes. Okay, so dili siya mag-normal, which means, sorry. Ang plasma osmolality sa nephrogenic diabetes insipidus, increase or decrease? Plasma osmolality sa nephrogenic diabetes insipidus, increase or decrease after nagturo o ADH, after administration of exogenous ADH. Increase, decrease. Ako pag itabunan naman yung mga notes nila. Urine osmolality naman sa nephrogenic, taas, baba. I-analyze niyo yung situation guys, dapat ma-master. Paano i-differentiate ang neurogenic and nephrogenic? Then, basically, the same table lang, pero mas I don't know, masabtan na niya. Okay, next naman na problem is syndrome or last na itong disorder, syndrome of inappropriate ADH secretion. Ang problem naman sa SIADH is sobra or kulang ang ADH? Sobra or kulang? If sobra ang atong ADH. Excess water absorption. Unsa ang water reabsorption? Sobra. Increase or decrease? Increase. Increase po ng water reabsorption. More volume of water sa dawas or na? More. Increase ang volume sa
tubig sa itong lawas. Mas mudako ka ni, mas mugurot ka ni, kay mas daghan kay EDH, kina-conserve ang EDH. Masikap ihi ani or na? Dili. Kaya sobra ka niyang EDH ginagawas. Anti-diuretic, anti-ihi. Mas daghan ang anti-ihi hormone. Magsikap ihi or na? Dili. So, ang unsa may tabog sa imo ha? Plasma osmolality, increase or decrease? Decrease. Answer mo tanan, increase or decrease? Decrease. Anong decrease ang plasma osmolality? Ang tubig sa imong lawas. Diluted ka or concentrated? Diluted. Unsa ang urine volume? Increase or decrease? Decrease ng urine volume. Concentrated or diluted? Concentrated na. Kay baba man ang wag ang saning. Baba ng tubig. So in relation to the amount of solute, mas concentrated na dyan. Ang urine osmolality, taas, baba. Taas, baba. Sure? Yes. Taas ang ang urine osmolality. Mana ang syndrome of inappropriate antidiuretic hormone or SIADH. Sige, unsa sa before tamo i-dismiss, unsa ang difference ni unsa ang difference ni diabetes insipidus with syndrome of inappropriate antidiuretic hormone secretion? Kinsa ang kulang sa ADH? BI or SIADH? Kinsa ang sobra? Kinsa ang baba o plasma osmolality? See? Kinsa ang taas ang plasma osmolality? Sure? Yes. How about ang baba ang plasma osmolality? Na-guess na ba ninyo? Yes. Okay, so the neurogenic TI and nephrogenic TI, paano i-differentiate? Nephrogenic and neurogenic. Ay, puta lang. Normal. I mean, what test will differentiate? Deprivation. Water. Water deprivation test. I'm sure, differentiate. Exogenous. Ha? Exogenous. Exogenous administration of ADH. Exogenous ADH administration. Ay, screening lang rin. Screening of the Deprivation. What's ang screening sa? Water Water deprivation. deprivation sa screening pa lang ka. Ang differentiation naman of the two types of diabetes insipidus, what's ang test? Exogenous. Exogenous. Nagets? Yes. So kasi kayo mga ilalim na table, hindi nyo kailangan siya i-memorize. Kailangan nyo i-understand. Nanong isang niya, i-understand ninyo, anong isaka ni baba or normal. Kaya ba yun? Yes, sir. Okay. So question, asa gina-produce ang ato ang oxytocin? Sobra. Sa How about ang ADH asa ikan? Sobra. Kaya ba mag-release ni posterior pituitary gland of hormone? Yes, yes. Babaan po. Kaya na mag-release or not? Kaya na mag-produce or not? Dili. Hindi niya kaya mag-produce. Minsan kaya mag-produce and at the same time, anterior pituitary gland, anterior diuretic hormone. Nagbaylo-baylo na ito. Screening test for growth hormone Insulin deficiency or excess. Which means if kulang ang pagtangkad sa bata, unsa nga test ang i-request? Insulin tolerance test. Kulang ang pagtangkad, guys. Unsa ang test? Gani. Gani. Unsa ang answer? Insulin tolerance. Change your answer. Sure na mo.
matangkad ang bata. O, GTD. Request, nilo. GTD. Okay, so sa exam, foreign cases, and essay. One essay lang sa problem solving. And na-mention mo niya tanong last time about lang sa specimen consideration sa mga electrolytes. Actually, ang problem solving is electrolytes tanan. Diba? Solving. Ha? Potassium and chloride, ano yun siya? Mga na essay, sir. No, problem solving. Ay, sa problem solving to. Kasi result sa oxytocin. Essay, specific considerations niya about electrolytes. Kaya na ba mag-exam?